Yan, uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like a lovesick child until you say you're gonna come out with me. Hey little girl, this ain't no time to sleep. Let's count kisses instead of counting sheep. How can I hold you near, with you up there and me down here? I'm gonna knock on your door. Hi! Hello! Hello! How do you do? Kumusta lamang po ang satuyang hapon? Ang satuyang aga ngunyan? Mauran-oran na aldaw? Till you do. Tasasan do tabi no ang audio di tabi si Premier. Pagkitasasan mo do tamang audio sa laog ha. Kaya ako nagpapara headset totoo lang. Kaya ako nagpapara headset ang taling ako nugad gari nagagatol. Ikaduwa ang taling ako sa ibong naguluy ang kusog. Gari gahararumdugan. Mas maray na dahil kita magpara headset ha. Buda Counting sheep. gusto kong ano ini kamu tabi gabos ayos. Welcome po sa programang Aramon Yato hanggang po kitang alas anong oras kita? Hanggang kitang alas 12. May walang black time ngayon. Hanggang itang 2 o'clock in the afternoon. Welcome po sa programang mo Aramon Yato. Aramon Yato digdi po sa DCGB. Good morning Legazpi City. Good morning Bicol Region. Good morning Albay, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano sa manapartikan mundo. Welcome po sa programang Aramon Yato sa DCGB. Always number 1, always at your service. Ring on. Yan po sa Luwas, Kariban Yato, mga tugangan Mega Force Patrol para po sa mga baretang niya na pag-aaga sa Pag-iinot niya ni Chief Reporter Jimmy Nasalita, Joshua Bino, Jomar Bien, Alarmario, asin po kasabay dyan si Karen Ala. Kasabay niya to dyan ang duwatang intern na nasa field. Sisi nga ng intern ang nasa field gunyan. And howl like Si you say you're gonna. Johanna Agripa at saka si Jasmine Bausing. Yeah. Count kisses Kasabay niya to dyan mga tugang ang bilog na tropa para po nagantabay and I hope sa Satuya tabing intern digdi sa technical department si tabi ni Jerome on here. si Dan de Melgar yan Chief Ramir Tanay si Jero Martinez You don't come ang pinakamagayon tabi dyan sa technical department na nakaduty Shara May Leron until you do. habang tumatagal talagang sa tingin ko gumaganda eh. Kaya sabi ni Chief Ramir, di mong ipaglipat nga naman sa newsroom nga, tagos may magayon lamang nga digdi sa muya. Yeah. Tas sa newsroom, gusto ko ya naman tabi dyan sa newsroom, dagdagan bugtakan kimagayon. Just like sleep. Let's count. Kasabay tabi ang mga intern naman, si How can Rosa Balingkit, boda si Bea Nunez, I'm gonna knock si nga ni sumagayon dyan na nakaiglas, if you si Chase when can ring and tap until you do. Chase Escobal. Yan ha. Ring and tap. Una mga tugang si Yanisel Bigiras, ang babaeng may malakas na gayuma. Ang may malakas na gayuma. Yanisel Bigiras. Yan, di ba? Gonna knock and ring Alright. till you do. Call out your name. Wake up the Problema yan tabi, Chief Ramir. Nasa linya po si Alarmario, mga tugang sa mga dagdag na report. until you Ali po dyan sa Luwas, kay Bapuan Mega Force Patrol, Aramon Tanawan, mga bareta in the morning. no time to sleep. Paring Al, good morning, come in. Thank you so much, Pare. Good morning. Hello, manaan pagdagsa nin mga turista hali sa ibang lugar. Asin mga lokal digdi sa Legazpi na siguradong bulyuman
sa barangay Dapdap Asin Puro kung marayan panahon. Dahil sigon kay Mayor Attorney Pido Garbin Jr., iyo man talaga ini ang saro sa pigingoa kan gobyerno lokal. Kan sarong banggi sa Sawangan Park, kan Dapdap, dagsa ang mga bisita dahil kan closing program kan Arts Festival na first time na nangyari digdi sa Legazpi. Parte ni kan na gusto talagang maipromote man kan Legazpi City Tourism Department na ma-expose ang mga talento kan mga Legazpeño, parte kan kultura. Sa Marso 22, ma-opening man formalmente ang People's Park sa Barangay Puro na saro ini kan lalaoman na dagdag sound man in mga bisita. Kaya pag-abot sa turismo, ang city government kan Legazpi, suportadong pirmi dahil sa ini kan mga flagship program kan syudad magindigdi sa Albay. Yan pa niya bukas sa impormasyon pa, hali sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you, Paring Al, sa report. Halid dyan sa luwas. All right. Kumusta lamang po sa tuyang may mga birthday ngunyan? I-text sa indong mga reaksyon sa 0928-777-5548, 0966-230-034. Kumusta lamang po sa tuyang ng mga birthday ngunyan? Haberday. Ha? Di ba birthday ngunyan ni Jomar Bien? Feeling ko sa posta, ha? Happy birthday tabi kay Jomar Bien, ang saboyang koresponsal. Yan po mga tugang sa Premier Distrito con Albay. Jomar, happy birthday. Sige po ang sa tuya tabi ng mga birthday celebrants ngunyan, mga birthday boy, birthday girls. Jomar Bien, happy birthday tabi sa say mo. Sabagay di man ito si Premier obligado magpamerindala, no? Rasonan ka man ka ito, harayo nga ya tabi. Ade, harayo man ang ano, harayo nga ya. Alright, now. Mga tugang, digditabi kita sa tuya, mga tugang na mga pag-iroron mo niyan. Okay. Ang kaso kandingge sa probinsya Kalalbay naglalangkaw. Kamutabing nagantabay ngunyan, ano daw ang sa tuya na maging partisipasyon asin matabang kita para mga tugang ang dengue makontra. Kansarong aldaw, igwa dyan kiginibo sa wildlife, na igwanin ka sarong klaseng sira, Chief Ramir. Nang sarong klaseng sira na ito, ibubugtak mo mga tugang sa tubig na may mga naka-star na namok, ito databi pangontra sa dengue. Uyog-uyogon mo yan, ha? Diyo galing ako kinakakauro na taga dyan sa ako nga nagngangalas ako ta. Halangkaw ang kaso kan dengue sa Albay, mga tugang. Di akong nadadangog na inisyatibo kan Provincial Veterinary Office. Igwa man gayod, baka di lang na kan mga reporter ta, di ba? Pero that big baka bako saturated ang mga programa tungkol diyan. Igwa man gayud gipigigibo. Pero kitang mga tawo may dakula tabing papel para mga tugang anding giday maglakop. Maski ang sa tuya mga tugang na gobyerno day maginta gero day man ki akong naghihiling ki initial nag-initiate ngunyan ay gwatabi saludo kita mga tugang sa Department of Health. Saludo kita sa Department of Health. Tasinda din nagpapabaya. Pero ang apot ngunyan, ano mga tugang ang pigigibukan mga lokal na gobyerno? Provincial Government of Albay. Ano ang pigigibukan? Provincial Veterinary Office. Di ba? Ano ang pigigibukan mga municipal health offices? Actually sa dingge, di bang kaipuhan ki dakulang gasto na kwarta? Anong kaipuhan tadigdi? Information Dissemination Campaign. Ano yan? Number 1.
siguro, ang saro sa pwedeng gibuhon na para maging makuan ini, ang dapat na campaign tabi dyan, Jerome, ang ano man na nakatihaya, pati ubi, ano nga ng Tagalog kan, paulubon? Ang ano man na nakatihaya, ano nga ang Tagalog kan, paulubon? Pataubin. Di ba? Ang ano man na nakatihaya, pataubin. Yan, di ba? Nata. Ang anuman na nakatigaya na pwede mga tugang na madumog, dapat iyan tabi nakaulob. Nasabutan mo tabi, Jerome? Igo nga na akong nanagong na barita. Actually, sira ito eh. Isang jeep tumaob sa Islex. Salamat kayo pare. Isang jeep tumaob sa Islex. Tama daw ang Tagalog na. Ganun sala. Ang jeep dati nang nakataob. Dapat ang bareta, isang jeep tumihaya sa Islex. Ano man nga niya ako mga news writer naman, hindi naman na mga girisarala naman ang pahit. Isang jeep tumaob sa Islex. Dapat isang jeep tumihaya sa Islex, South Luzon Expressway. Papaiton mo kan. Isang kotse tumaob sa EDSA. Ano mga headline nyo kan mga news writer na yun? Dapat isang kotse tumihaya sa EDSA. Di ba? Nata, anaw to pag nagadalaga na ng tabi para nakatihaya o nakataob. Katabi yan ni Sel Biguera. Hasta ka dyan, pinmay ko na iling. Di ba ang jeep, ang auto pag nadakula? Di ba? Di ba nakataob ang auto? Dapat, pag yan buminaliktad, nakatihaya. Isang jeep nakatihaya sa EDSA. Mga sarala naman ang mga dilamang na, di ba? Ngunyan. Going back to our discussion, ang prinsipyo dyan, ang anuman na nakatihaya, pataubin. Nata, pag nakatihaya yan, dakulaon ang posibilidad na siya mga tugang mabugtakan kitubig. Pag nabugtakan sa kitubig, ano ang mangyari? Ma-stuck iyan na tubig, mahaloy dyan ang namok, mabunay ang namok, yaon tabi dyan ang dengue. Ano mga pwedeng patiulubon ta? Number 1. Iyan ang mga flower vase nindo sa harong na may mga burak-burak kamong nakaburugtak dyan. Dapat po ang flower vase na iyan, pigpapalitan ang tubig every 3 days o every week. Dapat, ay nga every 3 days lang eh. Diba? Iyan ang mga container ta na may istakan kitubig, dapat iyan may taklob yan. Diba? Iyan ang mga water catcher dyan sa mga harongta na day tabi ki-cover, dapat iyan po nakasealed. Nganing ang namok day mag-star. Sasabutan. Ang kali, iyan ang mga kaling iyan na mga mati, gero duda ko, day man nga ni ang basta-basta. Tapag ang namok na ining namok na ini mga tugang matubis. Ang namok matubis. Day yan nag-star sa tubig na mati. Ang namok nag-star sa tubig na malinig. Na bako nga niya mabata. Bako makwan, bako ano ini Tayan, mga tugang, gusto ka sa tubig na malinig. Ang ano nga itong bugtakang kisira dyan sa mga harong, ano nga rin ka yan? Ano nga nangaran ka ito? So, may tubig baga sa harong na may sira? Anong ngarang kan salbatan ng iyan na aquarium. Iyan, okay lang iyan, aquarium. Aquarium, may sira. Iyan na sira, pigakaon kan ang bunay kang namok dyan, mga utong-utong yan. Diba? Ano pa yan? Yan tabi na mga alulod nindo, baka may stuck na tubig yan. Riparohon. Narekon sige-sigang uran tabi bulos yan. Iyan na mga very ini. Di na riparo. Sa palibot kadakol mga tugang kan mga nakatambak na guma. Iyan na nagumang iyan, pig-istakan ang kitubig, nagiging bunayang kang namok.
May mga nakatigaya na botelya na may laog na tubig. May mga, kaya dapat, ipag nakaling kang botelyang may tubig, papaulubon mo yan. Papaulubon mo. Papasuhion mo. Di ba? Yung man sa nang dapat na panglaban ta dyan, ang anuman na tigaya, paulubon. Ang anuman na may tubig, pabuluson. Ngani po na daig kita ki problema. Di ba? Oh, kaya iyan ang mga sa may palibot kang harong nindo. Igo dyan kigari tubig na nasa daga, stagnant water, tabi. Manamo, baka iyan istarang kinamok. Iyo. Iyan ang mga babatag baga, ang mga mabatag, maabaka, kung anong klaseng batag. Iyan baga tip na saha baga, iyan baga na so, iliw nindo na napon kang batag, igwa iyan kuan ki gari, so, pag pinutol mo yan, may tubig yan sa laog. Dapat po kang pigiriparo nindo. Kunyaong ka mo nakapalibot sa harong nindo na may mga batag. May tapigis takan kitubig yan. Iyan ang mga masitas na so, may mga masitas baga na nakatigaya na may mga kuan, may mga istak na tubig, nag-green ang color. Yung kung nahiling ka yan. Yan po, pagriparuhon nindo yan. Tayan, kung mahaloy na ang tubig dyan, nag-stack po dyan ang tubig. Ang kanal, pag stagnant yan, day basta-basta po yan na istaran. Takun ang kanal mati, day man po dyan namumunya na mag-star anamok. Yan po, yan tabi ang kanyan, ang dapat na may tuwang ta sa mga barangay. Ang pagkahapon, pag-urulian, magtagalimpya po kita. Ibalik ta mga tugang ang 3 o'clock habit. Nagaparataraman sa tuyang mga health na. Kaya ako saludo ako sa Department of Health. Iko sindaki mga initiative bungo niya na pinagigibo para dyan. Pero tabihan sa mga barangay, dapat mag 3 o'clock habit kita, 4 o'clock habit. Maglimpya sa palibot. Iyan na, alibawa nga ang harong mo. Ang harong mo nga may mong panalgan, dan milgar. Ara mo noy ang panalgan noy. Yan baga may sirong. Iyan na mga napapakuan kang bala. Napod ka ang panalgan nga pod kaan, soleras. Pag iyan na dumog, haluyan magmara. Pigi istaran ang kinamok. Dapat iyan tabi, pigrireparo. Kaya paminsan, ang solusyon sa namok, Chepramer. Uyan baga dyan, may tubig. Pa nagbabaha na, dadara. Delikado, Chepramer. Di ba? Arog tabi kayan, ang gigibuhon, tangani na kita, dahil problema. Di magparasurulo. Bawal magsuluan, sabi sa dinar. Pero kita may maginibo kung ang mga bagay-bagay na nakatihaya, pati ubin, pata ubin, planggana, pirming tigaya, paulo ba? Bagol, nakatigaya, paulubon mo. Kinaunan mo kang buko, nakatambak niyan sa likodan mo, may tubig, paulo ba? Nganing ang tubig, makabulos, day mag-istarang namok. Di ba? Agumo. Paulo ba? Joshua Bino, nasa linya. Kabing Joshua. Joshua? Hello. Yes. Good morning, BP. Morning. Good morning sa mga paratabay. So, dagdag pa niya itong pataruluban. Ang paglikay sa tulo, ako sa natrabaho ka na Bureau of Fire Protection o BFP. Kudi may dakula man digding parte ang publiko o ang komunidad. Initabi BP Henry mensahe ni Fire Senior Superintendent Achilles Santiago, ang Regional Director kan Bureau of Fire Protection Regional Office 5. Kung kain na sigun sa iya, tinugo na niya ang mga city as in Municipal Fire Marshal Digdi sa Bicol Region na maglibot sa komunidad as in ipawagas ang sa indang mga cellphone number, hotline number kan sa indang mga opisina
asin inggan niya ron ang publiko na kumbaga i-save ini sa indang kanya-kanyang mga cellphone. Tangani lang, marikas na makapag-report sa Bureau of Fire Protection in kaso alaga day man tigahagad magkaigwahan ng sulok sa indang mga lugar. Pasigun kay Santiago na minsan na inot pa kaya dito Henry na pag Facebook Live kumpara sa pag-report sa Bureau of Fire Protection. Kung kaya sigun kaya may dakula man na papel na publiko na komunidad sa pagpundo kana nangyayaring sulo sa sarong lugar. Minsan ini ni Santiago patakod kan dinibong seremonya nga na pagkagatabin si Henry sa SMCT Legazpi. Kick-off ceremony ini siya na Fire Prevention Month ngunya na bulan ni na Marso ko na sigun kay Santiago sa paglaban si Sulo. Hindi ka ngayon nagtitisa dahil ang tayo nakaantabay 24 oras ang Bureau of Fire Protection handa asin marikas tulos na maresponde in kaso may maresibit tulos na report o may marama na istorya nagkaigwanin Sulo o ano pa na pwede nindang respondihan. Siguro ni Galindez o ni Santiago nakahandaan kan mga Bureau of Fire Protection personnel dito sa Bicol Region sa pagpugol sa Sulo. Alagad apera sa BFP igwama ni na role na publiko na dapat gibuhon sa lambang saro. Yan sabi BP. Nya, Joshua. Aha. Anong gigibonin data nag-launching dyan kan fire prevention? Anong gigibon? Sa fire prevention na mag-ceremony niya na aga BP, tuloy po ni galing ni Santiago kan Bureau of Fire Protection so manlalay ng mga ahensya so DepEd, so PNP so today kumbaga high mission approach para sa pag sugpo sa incident ng mga sulok sabi ni Henry sa palibot kung ba ko yung marka siguro kay Santiago so pinaka-halang kawang laris ng mga incident ng sulok Yan ang gigibon nila tabi din sindaki ngaya information wala sana inabig launch lang duman launching lang yan pero sa month long celebration nagwanin mga activities nagpapandunyo dahil ngaya sindang ngaya Joshua ngaya kingaya radio station hopping sabihan ko daw dahil sinaki mga araw ka na gabos na radyo libuto nila sa Legazpi magpa-interview dahil man kang gimasingil na radyo dahil ko lang naihapot Gary station hopping. Di ba? Ako muyahon ako na magdidisinda sa DCGB. Tama. Gary muyahon ako na sinda magdidisinda sa DCGB. Di ba? Ako na mapa-imbitar pa. Ay, sorry. na, masurat sa Dear Mr. M. Matex, pwede ba kaming pumunta dyan sa inyo para magpa-interview? Yes, sir. Always welcome po. 100%. Grabe ko ta kaya na di. Opo. Hindi na. Although baka may social media. Pero siguro mas sa panahon na ini kay puntang magkaigwaking massive ilingon mo. Ano so sa kan ibang sulo sa Legazpi? Ang sulo kan sa Legazpi, kanata nagigwang ka sulo kan uminaging alo. Dahil sa tubig. What an irony. Ako, Joshua. Ano bangkaw sa kansulo, tubig. Nasabutan mo kung nata. So tubig uran, minapenetrate sa mga, mga apod ka, Chief Ramir, sa mga ano pod ka na, sakit, ano pod ka sa mga saksakan. Minapenetrate dyan sa mga junction box. Yan ang kausa kang pagsulo, tami na short ang kuryente, tami tubig na dudumog. Outlet. Ako nga, hindi ko alam. Kung di ko rin interview si Amigong Gary sa Santander. Ngayon niya bagang nag-uuran. Dapat gayon, pwede sa campaign mo na. Mag-ingat dahil ang ulan ay nagiging kausa ng sunog. Tama ba ang Tagalog natin? Mag-ingat dahil ang ulan ay nagiging sanhi ng sunog. Sanhi pala ng Tagalog. Sanhi ng sunog. Talaga nga, dagugong tadong sa DCGB kung natanta ang uran nga, kausakan sulo. Di man ako naghapot, nagkuhan lang ako.
nag-suggest lang. Yeah. Gusto lang. Yes. Pero baka nakamoto mo din, Sir Gary. Kasi Sir Gary, di akong problema sa iya. Yan, one text away lang yan. Di ba? Pero kaya ano kung sa regional office, provincial office, mag-design sin the key information dissemination. Di ba? Kay Sir Gary, sa Ligaspi, di kitang problema. Sa may Gary, one text away lang yan. Wala tayong problema. Sa Ligaspi, wala kitang problema. Sa provincial office, mag-initiate sin the key mga programa. Di ba? Saan yung napiglan so kung sa SM? Sa SM? Apo. Gaswa? Kusog-kusog ka daw tabi noy. Kusog-kusog ka daw tabi ang monitor orig di. Maluyaw, nagwawara eh. Ha? Ano tabi, Joshua? Sa SM, dito yung ginibawang nila. Oh, sisayan mga bisita kasi bago sa launching kang Fire Prevention Month. Si Director Dizon, Regional Director Cantilpe, gusto ko ng speaker, yaon sa PDEA, so DepEd, Yan. iba pang mga OCD, iba pang mga government agencies sa dito, Yan. mga city and municipal PRRMOs, yaon man tumahan sa kick-off ceremony. Aram ang suggestion ko dyan, Joshua? I-launch mo sa barangay. Kung ako ang nasa araw ka na posisyon, magibaw ko launching ang ibong ko sa barangay. Pwede. Barangay Dapdap, Barangay Sagpon. Kung anong mga barangay dyan, sa barangay mo gibuhon. Kaya ang audience mo, sa mga tao mismo, yaraw na dyan sa mga tao. Tama. Masabi sa mga amigo, tingi kaming tama sa imo. Suggestion man sana. Suggestion man sana. Ba kayo niya ng ang social media, nalingawan minsan sa old school, na tradisyon na nagkumas may wasang rin. Ako, okay man ako dyan. Okay man ako dyan sa SM. Pero siguro, mas ma-impact kung mag-launch ka sa komunidad. Sa community ka mag-launch ka na araw ka na bagay, gari mas harani ka na sa tao. Direkta. Buda, sa'yo nangyari ang sulo. Kadaklan sa sulo nangyayari sa komunidad. Sa mga barangay. Di ba? Correct. Okay. Sige, out ka na. Salamat, Joshua, sa report. Dali dyan sa luwas. Aram mo, hindi ko kumbinsido sa mga amigo tang. Pero kay Sir Gary, da akong problema dyan. Ligaspi City, very active dyan. Pero ang, halimbawa, sa regional office, ano kung mag-launch kita kan mga araw kan sa barangay, sa komunidad? Diba? Sa barangay kita kan mag-launch. Ngayon ang mga tao, yaon, tabi, dyan. Yan. Molly is a singer and Magbabalik ang programa. Makalipas lang kan mga patalastas. I like your face and Molly says this how she takes him by the hand. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shay, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Bukas agad, inom agad! Biogesic for Kids, mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 11:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Sinaluduhan na tinawanin pagmidbid ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner Jr. ang nasa 19 soldados hali sa 401st asin 901st Brigade kan Philippine Army. Ini makalihi sa matrayumpo nindang operasyon sa Butuan City kan Pebrero 12 na nagresulta sa pagkagadan kan top New People's Army leader na si Mirna Sularte alias Maria Malaya. Tinawanin rekognasyon kan AFP Chief of Staff ang sa 8 opisyal asin 5 tauhan na nagpailing nin isog kan mangyari ang engkwentro sa Prosperidad, Agusan del Sur. Nagresulta ini sa pagkagadan ni Larry Garcia alias Joven na commanding officer kang Regional Centro de Gravedad, Northeastern Mindanao Regional Committee asin Vice Commanding Officer na si alias Gaga o Gering. Tinawanin doon ni Browner ang importansya kan dedikasyon asin sakripisyo kan mga soldados para sa pagpapakusog kan seguridad kan nasyon pasiring sa pangharaluyan na katrangkiluhan. Yan ang pangalas 11 Bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Pag may barya, mag-McSaver Snack and Match na sa McDo. Ching, ching, snack a ching. Ching, ching, snack a ching sa McDo. 59 lang may snack ka na. At 25 mag-float ka pa. Yeah! Ching, ching, snack a ching. Enjoy McShaker fries, crispy chicken sandwich, and cheesy burger McDo for just 59 pesos each. Ching, ching, snack a ching sa McDo. McSaver Snack and Match. Enjoy it only at McDonald's. Available from January 20 to April 30, 2025 only. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 211559 series of 2025. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Balik kita mga tugang sa programang Ramon Yato sa pangaran po ninyo Director Mardela Cruz. Sinipon sa idong kay bango niya na pagkaaga Henry M. Sa DCGB. Balik ang tapuan mga report. Hali po dyan sa luwas. Si Jomar Bien bang nasa linya tabi, noy? Okay na? Nasa linya po ang birthday celebrants. Birthday, natamay S ang pigasabi ko. Ang birthday celebrant natin. Birthday ko niya daw. Jomar, good morning. Happy birthday. Salamat sa BP Henry. Thank you very much and greetings. And maski birthday kita na sa trabaho manggiraray. Aha. Iyo po. Happy birthday. May karita ko BP Henry Digdio. Aha, si Governor. Si Governor Governor. Magandang umaga po, Governor Rex.
Henry. Yes, sir. Kumusta po? It's been a long time, Gob. Kumusta? I'm just so happy being here in SPS, of course, with Ma'am Dana. Yeah. Because what we're trying to build here is a culture of empowerment. Very good. Opo. We're not limited to giving dole-outs. Yes. Mga natin. Yes. Mga free. Ito po talagang they would feel a part of the process and then pang matagalan. Yeah. Tools pwede na lang ma-undertake. Yeah po. Nakakatuwa lang kasi just a backgrounder. Yeah. SPS was created because of a Republic Act 1936 na si Opo. Papa yung author. Okay. That's why later on, si Papa po bibigyan ng posthumous award. His administration. Opo. For giving our family that honor. Ayun. Okay. Very good. Opo. Gob. Sige, Jomar. Baka mayapot katabi kay Gob. Actually, BP Henry, ano yun ako digdi sa San Francisco Institute of Science and Technology because 30 taon na anniversary yun ni Daily. Apo. And dakol ki mga tatawag bining pag-onra dahil lang sa tabang ninda na naging successful ang operation SPs na nasa raro man ni Padikantes na Okay. Henry na Padikantes na and sa tatawan ni War League si Congressman Ed Selagman dahil kan 1995 ipinagbusol niya itong bill na nagkikrear kan San Francisco Institute of Science and Technology from San Francisco High School. Ayun. And kan ma-create na ito under na contest ng padalagan nagpuna ining technical school digdi na nakaproduce rin kadakul-dakul na mga bakulang taga First District, taga Bilog na province ng Albay na armasan kay mga technical skills na napahinda. Kaya nga sa programa ngunyan magiging bisita man itong sa mga kapartner na kumpanya na iwan sa salo na estudyante haliligdi. Pero kaula yung taang pinaka-head mo niyan digdi sa si Madam na may sakay ang vocational school superintendent para ramonta ang mga activity ng iba as in ansayang masasabi sa ika-30 taon na anibersaryo kang San Francisco Institute of Science and Technology. Madam Dana may sakay, si Henry Masada nasa ibang na linya. Hello, Ma'am Dana. Yeah. Good morning po, Ma'am Dana. Thank you, sir. Good morning also. And sa mga parahinan nyo and sa viewers mo po. Opo. Ma'am, after ngayon pong ika-30th found anniversary kang sa inyong eskwelahan, kumusta na pong sitwasyon sa ngunyan, ma'am? Ano na po ang mga naging journey kan sa inyong eskwelahan na, lalo na pag-abotabi sa pagtabang sa tuyang mga kababayan na gira-eskwela po dyan? By the way, sir, March 1 po talaga ang anniversary niya kaso nagkataon na Saturday. So, tignubi po celebration. Kung yan hanggang sa Friday. So, itong celebration po. Duman po sa kahaputan mo po, na daw nga po kasi bago sabi ni ko, talagang ang pasta po, nagtatao po kay skills training. Ang livelihood kaya lang po nag-dole out. Nagtatao po kaming mga starter toolkits, pero ito po ang nagiging giya para makapag pangkabuhayan ang mga graduates po. And ang S po, may mga iba-ibang platform training. Ako na based training. Kung sa hindi po sa loob ng school, igaganap ang training. Ito po community-based training, kung saan ang test na pinadarami sa mga barangay. Kaya po, ito kaming test na sa barangay. And iba man po kaming industry training, industry-based training. Kung kaya po, nirang po sa mga industry partners na darakulang pong tao. Yan po, digding yan ang high-tech, si Engineer Jude Suleiman. And then, nandito niya po man si Ma'am Anang Panasonic, director ng Panasonic. Para po sa pag-support. Hindi pong Panasonic, 18 years na pong kapartner sa paghubog ng mga estudyante. Kung dito sa school, pagtuturan sila ng theories, although may hands-on man, ipapa-experience po sa inda, so real-world scenario. Kaya, ikapadarami yan po sa lang na qualification. Sa ICT. Pero iba pa po kaming tourism and hard grades. And in fact,
niya na agriculture. Hindi mo pa na, sir, ang SFIS, iga pong 33 programs. Apo. Apo, na pinakandak. And iba po kami dyan na 4 na diploma programs. Ang diploma programs po, 3-year po siya, 3-year course. So iga po, diploma in Electronics and Computer Technology. Iga po kaming diploma in Hotel Services and Restaurant Management. Diploma in Electrical Technology and diploma in Agriculture Technology. Apo. Iga in 2-year course, ito pong pigapod ng DTS, dual training system, na kaya siya dual kasi first year po ang estudyante digdi sa school and the second year po naman po sa partner industry. Although na po niya na bago itong DTS, mababago siyang pangaran na i-bet na siya, pero still magiraray ang iyang purpose na makatabang sa mga estudyante para maging ready. Ang school po kaya ay, kumbaga, we produce workforce ready na mga estudyante. Yun po. I see. Ma'am, ano na pang role kang school nindo? Na igwa na bagang niyan po senior high school, di ba? May senior high school. And ano bang school nag-offer kay gari mga strands pa sa siring po sa Techbook? Actually po, dapat kasi sa halimbawa ngayon po sa DepEd, NC1 sinda para magpasiring sa NC2. Opo. And NC2 pasaka. Pero since nag-offer na po ang DepEd kay NC2, hindi na dapat tututukan higher course po, higher level. Yes, kaya sa school, igwa naman po kaming NC3 and workout may po sa NC4 and ito pong programs. Opo. Parehas kami NC2 ano po sa DepEd so SFIS, pero sa mga pong halimbawa sa rong diploma program, igwa siyang po na 6 and more na NCs. Kaya po, kung sa senior high school, saro lang na NC, halimbawa po, pag hindi po, mag-enroll sa diploma program, madadagdagan po ito. Pero sa mga NCs, related to one another, halimbawa po sa tourism, kung diploma in Hotel Services and Restaurant Management, iba po siyang bartending, history, food and beverage services, housekeeping, front office, klaro po. I see. Yes, sir. Okay. Ma'am, ano pa mangyayari ngunyan na ika-30th anniversary nindo? Tagari may activity po kamo dyan sa eskwelahan? Po. Kasi buong aga po, tapos pa sa nasa parade, and then nag-misa po kami. After the mass po, ma-opening program po kami. Hindi po sa opening program po, may part po digdi na i-dedicate din po sa room building. Ito pong multi-purpose building. Sa ngayon po kang dating Congressman Edsel Lagman, since siya po author kaining schools through his Republic Act yung 7936. Ayun. So, 30 years na po. So, ginibo niyang school na Texas School. Kaya po, so building po na dinonate man po kang sa iyang office, ipapangaran niyo po sa iya. Iya po ito. And aside from that po, matao man kaming onra sa muyang mga stakeholders, sa muyang mga retirees, invited po sila, sa muyang alumni, and then sa muyang mga industry partners. Kaya po niya raon po 50. Ayan. Good luck po, ma'am, and mabuhay ka mo. Tapos, ano ba, pwede ba baka may nagdadagugo niyan interesado sa Indo? Si Saipuan pwedeng mag-enroll dyan? Ano mga qualifications tabi? Opo. Mag-partner lang po. Yes po, magpa-share po sa San Francisco Institute of Science and Technology, the Registrar's Office po. Meron po mga lista kang mga scholarship programs na available na pwede po nindang i-avail. So, kapul po ito. Kaya po magpalista kasi per batch po is 25. Nakabuo kami 25 na start naman po ang training. So, yun po. And may mga sa provincial office po, igaman pong ibang mga TASGA accredited na institution. Kung halimbawa, paghanap nila sa school, may wala, niya po sa ibang private institution makukuha. Ayun, so, opo. Sa scholarship po kami, pigapod na STEP, Special Training for Employment Program, gama pong TWSP, Training for Work Scholarship Program. Mga yes, sir. Opo, okay. Di ba, siyempre mahapot ang tao, ma'am, na isuday pa nagkakaisip. May tuition nga po dyan? Ay, free po. Yes po. Itong mga, kung day po siya, covered kang scholarship, kasi po, pag sabing scholarship, may daily allowance, may starter kit. Kung bako pa siya covered kang scholarship, free manggiraray po.
And usually po, ang mga training na pagkakonduct ni in partnership with other agencies. Halimbawa po sa DSWD, gusto niya daw magpa-training sa mga kababaihan o sa mga aki. In partnership po sa SPs, nagkakaiba po kaming sharing of resources. Halimbawa sa ito po sa consumables and sa muya po sa trainer. Araw po kayo yan. Pero po, free po siya. Di po kami naghahagad na bayad. Very good. Opo. Ma'am, salamat po and happy anniversary po sa Endo. Mabuhay po ang sa Endong Eskwelahan. Thank you very much also, sir. God bless po. Okay. Jomar? Thank you very much. So, si Madam Dana May Sakay, ang pamayo, ang Vocational School Superintendent kan San Francisco Institute of Science and Technology. Presente na po di BPN ang mga bisita ni Da. Siyempre, si Director Mari. Director Jomar? Naghang yung signal ni Jomar, High-tech power. And Director Mary Ann Seriosa, and Director kan Panasonic Incorporated. Anytime soon, mapo ng programa, expected na maabot si Mayor Trisela Gmancan. Si Kon pala, kaya pala niya dyan si Jomar, kaya pala niya dyan si Governor Lagman, siya ang ma-represent kay Papa niya, sa itataong ondra, tama? Alright, sige, naputol na yung signal ni Jomar. Hali po dyan mga tugang sa luwas. 11:25 oras po sa DCGB sa inyong programang Anhapot. Ngunyan pong aldaw na ini. Mamaya, alamin natin ang kalagayan ng panahon. Nasa linya po si Jimmy Nasalita. Jimmy, good morning, Jim. Yes, BP Maraynaga sa mga parantabay, may expose an alkalde kan Ligaw, may kinaraman sa kunata presko o alang nasira. Alintutong marayan presyo sa mga saudan ta BBB. Susog sa opisyal kan Ligaw, mangyayari ang mga bagay nene, ang mga masunod na henerasyon iyon makahirak sa pagsabing baka umabot ang puntong drawing na sana, ang sira. Ang realidad poon kay ito hanggang sa ngunyan ang problema sa illegal fishing. Dahil man nagkakapurundo, Bumba, Hulbot-Gabot, Pangulong, pati Coral Reef, nagkakararaot ta BBB. Sobra na ang overfish ngunyan ang kadagata. Natural, kung grabe yan nagdadarakop yan ki sira, legal o illegal, maubos mananggad ang sira. May mga ahensya maning gobyerno na may mandato na magbantay sa mga kadagatan. Ang sabi, dahil nga mga barita lamang na kumplesmento, nadakop, dinakop, na illegal sa mga kadagatan, pati bifar, dahil man na ligado na re-regulate ang mga concern na ini sa kadagatan ta BBB. Yan ang sa ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Kuwanano, ha? At maabot ang panahon dyan, ang mga aki kan mga aki takan mga makuapot taan mahilig drawing na sana dyan. Class who can draw a fish. Inang yan, sira. Taday naman kinahiling na sira. Diba? Dahil naman tabi ki nahihiling mga tugang na sira. Yan. Okay na. Diba? Ultimo nga ng ansira, gari nagba-migrate naman mga tugang sa satuya tabi na palibot. Di ba? Gari nag-migrate naman mga tugang sa satuya tabi na palibot. Kaya baka pag-abot, kaya mas maray po na kita mga tugang naghanda sa pagkukulang kansira. Okay, sandali, tapo lang tamo na ang pag-asa. May good news din si Congressman Didi Cabredo. May pinurwad sa kuya. 1 billion fund in the 3rd District of Albay. Yugon man, para sa Ligaw Piodoran Road, the best adi. Sige, tod ta. Kanun tayo ni, pag inabot kang oras, tapasadahan tayo ni mga tugang na mga marhay na bareta na ini, sa satuya tabi na kapalibutan. Madali lang ta.
Apo dan tatabi ang pag-asa. Adi, tara mo tatabi ang latest na kamugtakan kampanahon from pag-asa. Ini tabi importante ini na pag-abot sa aramon niya to. Ati Shara, pagramdon mo ini ha. Pag-abot tabi sa 11:30, maapod kita sa pag-asa ta para sa alas 12 bareta ini yo. Saro sa mga segment kan 12. Maapod kita sa pag-asa. Tapos Jerome, i-edit nindo para sa 2 o'clock na newscast. Yo, ang forecast kan pag-asa. Ha? Saan makahuron ta daw niya na oras na yan, ano? Saan kahuron? Good morning, Sir Ariel. Good morning po. Ay, good morning. Igual kitang latest po na forecast, ano? Tabi, sir? Si Dati Manzana po. So dati. Sa dati Manzana pala. Anyway, sir, sige tabi. Maghihagad po ulit kami. Tamay nagharapot. Go ahead, tabi, sir. Yes po. Sterlis po. Nakakapit ko sa tuya dito sa Bicol region. Actually po sa Bilog na Nasyon, Sterlis ang weather system niya na nakakapekto sa tuya. So ini yung pong Sterlis ang ngunyan, hindi sa Bicol nagdadaraman sa tuya din mga kalat-kalat na pag-uran. Minsan yan, posible na mga pagkikilat at pagkagundol. Ayaw magkitang gale warning sa anuan na seaboards kang Bicol, inalaw man ng Banayan hanggang sa katamtaman na pag-alon kang kadagatan, pero pinag-iingat pa manas po yung mga kabayan, lalo na po pag yung kita mga thunderstorms sa kadagatan na pwede ba din yung magdaraning mga biglaan at kulang alon. Ang temperatura sa maghapon, pang 23 hanggang 31 antas kang Celsius, asin ang Saldang, nagsirang man kas bagong alas 6 din aga, masulnop at yan alas 5:54 din hapon. Apo, Sir Ariel, tama itong nadangog mina. Gari ngayon so tag-init, nagtataga kwa na, nagtaga-horani na sa tuya, tabi? Tama po, since nasa bulan na kitang kan Marso, so expected naman na yun na Marso, ma-determinate naman yung northeast monsoon. Pero sa ngunyan kaya, daw pa ang amihan, although sa ngunyan, nagluya lang ang amihan, kung kaya nga ni Sterlis ang naging dominant weather system. Pero sa mga masunod na aldaw, ngunyan na simana, by Thursday o Friday, posibleng magbalik liwat ang epekto kang amihan. Mauran na naman, mabalik sa pag-uran na di. Yung Thursday, Friday, pwedeng mauran ang Bicol, dahil nga na isa, pwedeng magpasuliwat ang amihan, pwedeng magkaigura naman kita ng yung share line. Iyo. Ang importante, sir, pag Domingo, di mag-uran, mag-init lamang. Oras hanggang sa kuyang pagbalaybay. Okay. Salamat, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa pag-asa. Salamat po. Alright, thank you. Ayan, tabi, ang latest George John. Dugtong mo lang tabi, so pangarang ka sa bago. Araw mo na andyan, ikapa. Kaya po kaya sa alas 12, dapat kaya may permit kitang may forecast na 11:30 para sa 12. Yan, okay? O bueno, oras natin, 11:30, mga tugang sa DCGB, asin po sa Pilipinas. Magbabalik po okay, ako na ako dyan? Diretso? O ka muna? Dahil kang time check? Wala kang time check? 11:31, oras po sa nagpaparagpadag na alas 11 nin pag-aga. An oras hatod sa Indukang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Smile always! Happy, shabby, slappy.
Isyam, Ismail, para sa bagong Legazpi. Isyam, Ismail always. Love Isyam, Ismail. Isyam, Ismail, para sa bagong Legazpi. Isyam, Ismail always. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Ay, kaya pala ubos ka agad. Red Horse Super! Oh, tol! Daan-daan lang. Baka pati boses mo tangayin ng sipa. Red Horse Super ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay?
Download na! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Balik po kita sa programa. Alright, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Ngunyan pong aldaw. Todo abangan nindo ang samuyang bagong partner. Tigdi po sa DCGB si Gina Ritter Lee and si Bert Nanunez. Si Bert Tabi, saruin na midbid mga tugang sa hosting. Tigdi po sa tuyang palibot. Si Miss Gina Ritter Lee Tabi, dati po ining Miss Earth. Di ko lang natan na kung anong taon ito. Siya po ang original partner ko sa DCGB newscast kan mga nakaaging panahon. I mean, kaito, may TV newscast kami kan on air pa so TV6. Tabi. Kang on air pa so TV6, may newscast kami kaito. Siya po ang sa kuya naging partner sa TV6, si Gina Ritter Lee. Yeah. Tapos, kaya sinapon sa inyo makakaiba, sa alas 2 bareta, digdi po mga tugang sa DCGB, effective today, no? Then, siguro, sa mga maabot na pa, may baba kaming task na ito po sa duwa, kaya sendo po nindong madadangugyan alas 12. Ulitong ko si Bert Nunez Tabi, nag-agi man sa training, as in proseso kan sa muyang istasyon bago tayo isalang sa ere. Tapos si Gina Ritter, ini po si Gina Ritter, ulitong ko, Miss Earth ini, Tabi. Tapos, siya, may history na ba po, may experience naman siya, sa pagitabi kang broadcast, nakapartner ko siya kaito sa PBN TV5, TV6, kaito, may TV6 kami. Siya po ang partner ko ito sa alas 5 na bareta. Kaya sila po mga tugang sa tuyang makakasabay habang kamo nangungudto. DCGB bareta alas 12. Igwa na po ini si Gina ki eksperyensya para po mga tugang sa broadcast, no? Kano minaging mga taon. Kaya lang kang single siya ka ito. Kano minagum siya kang inagum siya kan saya tabi na boyfriend, nag-resign na po siya sa samoyang estasyon nag-concentrate siya sa endang negosyo. Yan. Kaya ngunyan, medyo librido na ang oras tabi ni Nda. Tabi kaya senda po niya senda pong madadangog di po sa estasyon kan DCGB. Okay? Kaya yan tabi bagutang boses dili po sa samuyang istasyon ngunyan tabing effective po ngunyan na aldaw. Sa mga maabot na aldaw, tabi, baka kung igwa pa mangki mga pagbabago, that we do not know. Only mga tugang, ano nga ng Tagalog kang pagkakataon, panahon. Only time, ngaya, panahon lang, only, ang English kang panahon, whether
only weather can dictate. Alright, sige. Okay. Ining duwa kahurunong kulugod para mawara-wara ang nervyos pagpuon. Kahurunong kong nabago na magpunig di po sa tuyang alas 12 na bareta mga tugang na newscast sa tuya tabi na programa tangani po na ano yan, madagong nindo. Aputado tabi, Jerome aputado tabi si Gina, madali san, maski 5 minutes si Gina rito aputado paligdon mo. Aputado ta ngani na masabutan ta kon kumusta man ang pamati kan duwang inio. Aputado tabi ta hagadan ta kiboses tara mo para magtaram-taram na para mawara ng nerbiyos. Pataram-taram mo ta nganing mawaraan ko to kayo nga tabi digdi Ate Gina. Ada tangan ni ipagumusta ta ka sa mga parantabay ta habang nagtaram-taram magaki-advance na para ang lipot kang kamot ade. Tama. Malipot na ang kamot mo nga. Tapos makulugan lang sa kuyang lalamunan. Siguro kapa-practice po. Siguro gayon. Oo. Sige, arabi ka sa kabigan ng microphone. Grabe kay ang kurab ni Sir Bert. Baka grabing abo ming madagitan. Para munta ka ng enot nga ni. Ngunyan nga ni na makalamang mawara-wara mo sa imong. Hain si Abo Sir ko Bert. kaputan ang kamot mo. Baka madagitan ako ni padi. Kung malipot ang kamot mo. Okay. Tama lang. Anong excitement pa ini? Ayan, sige. Good morning. Sige, pakigreet sa mga listeners ta. Good morning sa gabos po na mga sa gabos na listeners kang DZGB. Oh, magayon ang t-shirt mo Yes. Natabura ako kayan pala. Preparado po kami ni Sir Bert. Natabura ako kayan. Pag-ibuan mi ka mo ni Sir Bert. Tawan ta ka na sa kumanggurano yan. Ay, si Sir Bert. Parehas kami eh. Talaga? Uniform kami kang partner ko yan si Sir Bert. Ready kami. Ay, kunya, so sticker na eh. Nakadkuan lang. Agari-aram ko kung saan yan. Sa ano? Sa LCC. LCC? LCC. Pwede mention po kung saan? Pwede man kayo? Sige, sir. Sa LCC transfer it. Kaya daw eh. Mari pa ko ito. Kung mo sponsor ito. Maiguson pati so nag-asikaso kaan sa kuya. Sabi ko, buwanan ko yung marami. Nagkupas ang gayon mo, di? Ayaw ba? Kasurin kitang daw nag-partner sa TV. Anong taon ito? 20 years ago ba? 20 years ago? O garo 19 years old ako ka ito? Ano ako? 18. 1 year man sa mga pagitan tanduwa. Ka nag-partner kita, tama, nag-eskwela ka pa? Tapos graduate ka na, no? Tama, garo 20 years. It's more than siguro. More than siguro, ade. Oo. Pero ang edad ka naki mo, na eldest mo? Eldest ko 17. So more than 20 years na. More than 20 years so na inaanak mo 16. Iya ma, gipig pamati mo ako dahil ka pala mga nakaregalo. Ano yung pamati? 16. Talaga di yung man ang ganda no. Ngayon baga din mo itong TV pig ayos naman baga. Yes. Di ba? Baka sabayan naman kita diyan sa ako na. Yes, of course. Yan ang excitement ko. Pero kumusta ang kwan mo? After more than 20 years, balik ka sa DCGB, di ba? Ako okay man po. Pero kahit TV kita, di ba? Dahil ka man nag-graduate ka? Ayun ba kasi mo 3 p.m. ba yun? So, alas 3 na palang gaito. Doon pa sa baba. Paningit. Sa baba. Morning. Ay, bako morning hirit pala yun. Sa mga stingers ito, alas boses mo. Alas 3. Sa mga boses ito. Pero alas 3 pa, nagsabay ka to. Doon ba sa baba, sa nurses boat ka ito? Yes. Ay na si Bert. Pero tabi si Bert. Ako lang nervous ni Bert. Sir Bert, ang pinakamahigos pa lang niya, mahiguso na maray. Ini kan mga parantabay. Taday na naarang mong kasi boses niyo. Sandali. Kasi tabi kung boses yun sa loob yun. Tek boses. Paningit sa morning hirit. Yan sa boses mo kang virgin ka pa. 22 years ago ba? Laluyo na. Aram mo na kapigawar eh. Swerte sa kuya ini. Ano ako ni Sir Henry? Tigbubuking. Paningit sa morning hirit. Ano mo yan na? Boses na. Nagkapigawar eh. Sabi ko sa imo kang ganito. Swerte ko na. Ang sa tuyang sa... Pwede magambog. Sige daw. Baka man inihambog to totoo ini. Okay. Ang sa tuyang sign-on program ta na 5 to 7, top rating yan sa mga survey. Oh wow, congratulations. Kaya sa mga kanya, ay tayo tabi si Bert ki microphone. DCGB always number 1, di ba? Kaya sa mga pinunan ko na kuan na pigagamit kong stingers nan, dahil ko pigahali, taparte to kan history. Kaya kaparte ka kang history. Good luck charm ako ni Sir Henry. Parte ka kang history kang istorya.
Kang DCG. Kaya dapat nasa museum ang boses mo eh. Pero tabi ka microphone ko. Malipudan so sige na. Malipudan mo si Gina. Okay lang. Sige. Sige daw. Di kaya sabi ko sa inyo, bako si Gina bago sa mo. Pamilya sa parte kan din si GB ini, di ba? Para pigkukurat. Anong oras nga kita bilisundo diyan sa baba pagka-programa ta? Alas 6 gaya dito. 5:30 kita eh. Ay, 5 to 5:30 kita eh. 5 to 5:30. O alas 6, mauli na ako. So TV Newscast ade. Mauli na ako ka ito sa Malinaw. Tapos hundo mo 5:30. Ade mga 6 ta. Matod pa sa Malinaw sa imo ade. Pauli na ako Malinaw. Hindi man nakaantos sa Malinaw. Ano. Hindi man pa Malinaw. Yung nga. Diretso ka mo ang pamalinaw paghali ka mo. Ay, syempre. Sigurado. Sigurado ha? Sigurado. Di ba Bert? Abo pagturo no. Di ba Bert? Ganun din patapos yung interview. Ang daraga sulturo. Pag sisundo baga. Ay, man. Okay, pag sisundo ko si Mrs. Pauli bang kaming duha? Diretso. Good boy baga. Pauli kami. Di man kami nagapit-apit sa Ang good boy kang DCG. Uy, bagayon ang t-shirt din yung duha. Yes. Salamat po. Thank you. Oh, gayon na din. O sige tabi, Bert, kumusta? Anong pamati mo niya? Nayaong ka na sa DCGB. Aninot po, nagpapasalamat siyempre kami sa Indo. Lalo na sa pag-train mo sa Muya Sir Henry sa Day Pag-Give Up. Day Pag-Give Up, maski kayo di Actually, Uya. Nagkaroon ka si Sir Henry sa Tuya. Tapos kay Ma'am Brenda, nagkaroon sa Muya. So, Brenda, sige masalang sugo pa, no? Ako madali na ko tayo. Maski pa Manila, nabaga siya the following day. Tsaga pa sa Tuya, maski... Iyo baga, kaya... sige daw tabi. Pero kami, Bert, kibaga, ano ang dati mo? Aram ko kong pagkatawo mo, di ba? Aram kong background mo kung anong pagkakabalahan mo bago ka maglaog sa Muya as part-time newscaster, tabi? Okay, so nag-concentrate po ako sa event, Sir Henry, after resigning from sa work ko po sa bangko. Kasi sabi ko po, after discovering so talent ko po, una pag-uro MC man ngaya, sabi ko, garisayang manaday ko inigamiton. Iyo. Kaya, ito po, na-discover. Nag-event ka, di? Kaya naling ka, pero may nag-host. po. Ako nga, nag-expect, may bado kang ngunyan nakakuang ka. Nag-gurbata ka. Ang uniform ni Miss Gina. Magayon nun sa endong dawa. Ayun po, salamat. Magayon sa endong. Thank you. Nagpapasalamat po kami kay Miss Jenny Pigtao po ining logo. Kano tayo may nakutawar ako ka? Pag-iwan. Ano size mo, Sir Henry? Okay lang. So sige, kumusta? Anong expected sendo kan listeners ta? Expectations, di ba? Baka masabi ka, dit sa nangyayapong pasensya muna. To the listeners, dit na muna pong puro pasensya sa Muya. Ang sa Muyang Bicol, medyo nabibilot-bilot pa. Pero excited po kami Muya na maray. Pero kahit ito, naman mo kahit ka nagpung ka sa TV na mas bilutong ka bagang masado. English era ini pa, Bert. English era ini. Parang kasarong nito ka to English adi. So papa ko po. Sa papa niya kaya. Ang papa mo, Swiss? To be exact, my father is Liechtensteiner. Para ni siya sa Switzerland. Iyo man ang ganda. Kaya English era ini, mas piripit ka ito, grabe ito. Pero nakakon siya magbikol, ito may willingness sa to learn. Di ba? Di ba? So, magmuhon ako yung kamunyan digdi sa DCGB. Mas maugma po kami ngunyan. Kami, tinanggap ni po nindo digdi sa DCGB. Iyo. Kaya taon. Wholeheartedly. Kaya taon po na alas 12, abangan mo pa kami, Gina and Bert, or Bert and Gina, para sa alas 12 pagbabareta. Yan. Ako sa link, bako lang yan kamo digdi sa lasosing bareta eh. Sa iyo pa, sir. Sa mga maabot na law. Sa mga maabot na law, kung may events po ni CGB. Kamong duwanan magprograma sa Anhapot. Anong simbag kayo Anong simbag sa Kapan mga hanap kang simbag? O mga listeners tan matawag kang simbag. Makapot kami, sino matawag kang simbag? Data po. Gano'n pwede man kamo mag alas 3? Adi? Ikaw man giraray, Sir Henry. Sa imo ba kayo na alas 3, amigo? Di man pwede. Ang panong kayo nagbabagong, bata ako baga, 49 na baga ako. Naku, 48. Nasa 30 lang. Actually, pigpalampas ko lang di sa araw. Hindi pwede pagtanong ng 49. Sa Chinese baga, dapat mga eksakto. 48. 49 dapat. Dapat add number. Sa mga Chinese, daaraw ka. Ikatabi, Bert, gari 26 ka, no? 27? 25. Medyo nakasobra ka lang. Ikanagom ka, ando siya, no? Amigo, may sarong challenge lang tabi kami ta. Nailing ka mga amigo ming matrabaho na kami digdi as newscasters. Gusto magpa-shout out.
Ano yung problema? May Pagkatapos, agupit na kaya na sinurat mo na so, Hindi ko pa i-greet mo. sinurat, pero Diyan na lang, pagtapos nindo, bago ka magtapos na do ba, pwede mong i-greet sa mga. si Sir mapa-shoutout sa imo. Sa mga listeners ta. Mga listeners. Listeners nindo na gusto sa Harong. Alat mo na. Hindi ba kasi former councilor, sa gigibong kong councilor si Joy Bahoy. Hi, Sir Former Joy. punong barangay. Si Cap Good luck Joy. niya kay Bert and Gina. Thank you, Cap Joy. Kapitan Joy Bahoy. Joy, thank Pero you. nang klase din ko niyan si Kap. Nata niya daw naghiling daw ini. Igwa pong klase si Oh, Sir Joy. napa daw ini na kuan ini. Thank you, Sir Joy. Baka yaon sa eskwelahan ini lahat. Baka break ko niyan tamay alas 12 na. Ay, hindi. Break po kang UST. No, ayaw, kaya yan, da. tama, alas lunch 12 time. na, lunch break. Ikada kang sundong alas 12. Ako na. Dahil lang. Matibay na mag-drive, amigo. Iyo. Di ba? Anong taon ka naging Miss Earth? Na 2002. Miss 2002. Philippines Earth Water. O tama, 2000. Sige talaga, gari mga 2003 kita nag-TV. Aloy-haloy Opo, naman talaga. aloy-haloy naman talaga. 2003. Basta after. Yung kasama, Miss Earth ka na, di ba? Iyon na po. Kaya nga ni kinuambi kay. Pigo-kurumpit na Kung di ka naging Miss Earth, pwedeng Pwedeng dahil sa Tabiluton pa. Tabilot ngayon ng Miss Earth na Okay, good luck sa inyo ha. Thank you. Good luck sa inyo. Thank you, Sige, Sir may Henry. 5 pa man ko para mag-prepare. Okay. Yeah. Apo, thank you very Okay, much po. sige tabi, good luck. Thank you. Thank you. Alright, Bye-bye. mga tukang tandem, Bert and Gina. Gina and Bert, hindi po sa tuya na kwan. Sino po ang effective today? Madanagong tabi nindo na regular, mga tugang na host ka na programa na DCGB Barreta alas 7. Hello? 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 Po? Nag-programa tabi ako, 5 minutes pa. Hiling mo na ang junior. Si Mrs. nag-programa ko, bigla pa uli na ako, umuli ka na nga nata nga niya ako, makauna nga kitang duwa. Hiling mo na yan. Si Mrs. kayo, di nakakakaon, pag di ako kampang Jerome. Yan. Arog man ako kaan, kaya nagtudtod na ako ta, nagtarba ba kita sa field, sa DCGB, kaya pagtod doon sa lawas ko na, pag makauna man ako, maski kung di ko siya kahampang, basta sisap ako yung marit, hindi ko kayang halunon. Na, kung di si Mrs. Kampang, kaya nagapon, makaraw na nga. Oo. Kalau kan Jerome mga napon mo Jerome na maray Jerome, okay? O di, bueno, okay na kita, maparan na kita na, kaya, abay na, baka may oras pa. Sige, anyway, yan tabi si Gina, Ritter and Bert, madagunin do yan, every day, Monday to Saturday, ha? Dito po sa DCGB Barreta alas 12. Okay. Kaya sandali lang ha. So mga texter natin, good morning tabi kay punong barangay former punong barangay Joy Bahoy. Sabi ni texter tat, Sir, pwede tabi magreklamo kaining usok na hali sa kapitbahay, tabata may sadit ako digdi sa harong. Buda may allergy ako. Pwede nagdipiot ng paghang. Arog po kayo ni madam. Huning texter tao, sir. Arog po kayo ni. Ang neighbor mo tabi, ireklamo mo sa barangay. Arog ka nagibon mo na. Primero, pakihurunan mo na siya. Na ako nantig po, may namamati ang neighbor, baka nantig po, pwede na. Dahil ka nantig tabi, magparapaaso. Dahil ka nantig tabi, magpaaso. Tabi, importante po nantig tabi sa kuya na di ako naasuhan. Buda nantig may mga naghihilang kami. Yung. Ngunyan, dali man, tamay mga tao na pagtitino junior, nadadagit yon. May mga neighbor na pagtitino mo, nadadagit. Siguro, kay taraman mo kisulay-luway. May mga tao na habo pagtinuhon. Sa pagtinino mo, dagit. Diba? Pero, importante tabi na kita na mga naka-star dyan sa barangay, dapat igod po kita kimagayon na pinag-iibahan, pinag-iribahan. Iyo po. Iyo tabi yan. Kaya kaunon mo. Now, kung dahil pa magdangog, yan ang problema. Tas siyempre, pag nakaabot ka kaan sa barangay, lalo siyang madadagit si mo. Ipinabarangay mo. Pero, mas maray po gayon na kauron mo na una siya luway-luway. Ngani po na, dahil kita problema. Iya po. Yan ang muna gawin ng gibuhunta. Tangani na mapakaray siya. Adi,
Kung medyo dinaramo na sa barangay na daipa, pwede po sa actually ang pagsulo kaya naruduman ko ka ito. Ang pagsulo po nin mga garbage ano man na bagay na susuloon mo na minairap po nin aso, iyan po bawal. Bawal po yan. Hindi, bawal po yan. May interview kan sa DNR duman sa programa Tangkaya, bawal tabi ang pagsulo. Okay? O bueno, mapaaram na kita ta alas 12 na. Mga tugang nilipo sa indong programang Aramon Niato. Salamat kan sa inyong pagkantabay. Masunod na DCGB Barata alas 7. Thank you, goodbye. Maray na udto po. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Si Henry M. Mabuhay.